So hey guys, welcome back to our channel. So ito na nga yung promise ko before nung isang video ko na magtatakal tayo or mas deep in natin kung ano yung ating timeline regarding sa ating pagpupurga at saka yung ating pagbabakuna. Ilan lang yan sa mga ginagawa natin every now and then kapag meron tayong mga bagong sisiw. So yan, nakikita nyo sa harapan nyo, meron tayong kalendaryo. Ayan, ipipihit ko lang. So, ayan, meron tayong kalendaryo starting March. So, example lang natin yan, guys. So, though meron kaming data nung sa aming January, pero March na lang yung nandiyan. So, yan lang yung ating bibigyan ng tackle ngayon. So, eto, yung ating first na itatackle is about yung mga ganito, tulad nito. Lunod kay Rapida, meaning lunod nung mga itlog ni Rapida, kasi nga alam nyo naman sa aking previous video hindi po namin ginagamit si Rapida na siya ang lumilimlim, kasi po may tendency po na hindi niya matapos limliman yung kanyang itlog, hindi niya iyon mapisa. So yung ginagawa namin is nilulunod namin yung ibang itlog ni Rapida sa ibang mga native chickens. So yung mga ganyan tulad niyan, so by Saturday, merong mga 17 pieces, is ilan lang yan sa mga sisiw din na napisa. Naglalagay din kami ng mga tulad niya, 9 pieces na manok, kung saan yung mga na sold out, kasi para din hindi tayo malugi, or meron din talaga tayong basihan or mga ilan na yung nawala, kasi baka magtaka tayo mga the next couple of days is baka akalain natin na nawala yung manok natin, tapos kasi hindi natin nalista agad-agad. So yun yung aking ginagawa. Ayun, example tayo guys sa mga itlog, kasi ito yung ating unang ginagawa. So ayun, naglalagay kami ng ganyan palatandaan, like nung March 5 is lumimlim na si Rapida. So that time si Rapida is kailangan na namin kunin yung kanyang itlog para ilipat sa ibang natives para po mapisa talaga. So ayan, nag-count kami ng 21 days, kasi 21 days naman yung ating manok. So we count from 5. So ayan. So pag-count namin ng 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. So 21 is 26. So ayan, expected date, kasi meron tayong mga ibang manok na kung saan lumilimlimtis sila at the same time is nangingitlog pa. So ang tendency, ayan, kaya nilalagyan namin ng expected dates. Tulad ng 25 to 26, so the 20th day and the 21st day nung itlog na nalimliman. Si Rapida nun is naka-rest na siya, guys. So that time na naka-rest siya, within siguro nasa isang linggo, after nung nalunod nyo kayong itlog, isang linggo muli nun is ayan, na-release na naman siya ulit. Kaya mga 1 to 2 weeks, eto, meron na naman tayong ilulunod na mga itlog, kasi nga nangitlog na siya ulit, kasi hindi siya lumimlim, and then nakapakondisyon din natin siya. So yan yung kahalagahan po ng ating pagko-conditioning ng ating mga inahin at saka ng broodcock natin, para madali silang mangitlog. Ang similya po ng ating broodcock is talagang puro or talagang mapipisa or fertile, yun yung tinatawag nila. Napisa po ng aming mga natives yung itlog ni Rapida is nung 25 pa lang, noong ika-20th day na nalimliman yung kanyang itlog. So nakalagay dyan 10 pieces, then isa is namatay. So kaya yan merong 1 RIP. Nagbibilang po kami ng 15 days. 15 days po. Pero may yung iba na merong mga talagang eksperto in terms of this, na meron talagang mga dates kung kailan tayo nagpupurga. Pero ito guys, disclaimer muna tayo ha. Base lang to sa karanasan namin at kaya na-apply namin to, and then so naging okay naman. So wala yung problema. So sa mga nagtatanong kung pwede ba to sa mga Texas hybrids, Rhode Island Red, ano pa mga uri ng manok dyan, I don't think so guys, kasi nga based on our experience lang to, and then yung manok namin is, take note po, nasa natives po kami and nasa mga shamu na uri po kami ng manok. So it's up to you still kung gustuhin nyo yung aming mga way dito kung paano namin sila pinupurga, vinavaccinate, at kung ano pa yung mga vitamins na ginagamit namin. Kaya ayun, sinasabi ko lang sa inyo na
Yun yung mga manok namin at doon namin ina-apply kung ano yung sinasabi namin sa aming vlogs or kung ano yung mga binabahagi namin sa inyo. So, example natin is, napugad natin yung mga sisiw ni Rapida is, napugad namin siguro mga 27. Ayan. So, dito, by 11th day of April, nagpurga kami ng aming mga pure. So, ayan yung nakalagay dyan, oh, purga ng pure. So, 15 days mula nung napugad sila, let's just say napugad ng 27, so day old sila, 28, 29, and so on and so forth. And then, by 11th day of April is doon po sila 15 days. So, that's why, ayan, nilagyan natin ng purga. So, nagpurga sila that time. So, yun ang aming timeline in terms of deworming. Ang deworming is pagpupurga. So, 15 days, right after na napugad sila, 15 days, kaya ayan, 15 days. Then, after nitong 15 days, so, deworming ulit tayo. Then, ayan, deworming tayo in 26th day na naman ulit. So, hindi ko lang nalagay yan, pero nagde-deworm po talaga kami every 15 days. So, disclaimer ulit, nasa inyo yan guys, kung susubukan nyo yung mga pinagagawa namin sa aming mga alaga. Pero yung mga alaga naman namin is naging okay naman yung turnout. So, wala kami problema. So, ayun. Yun yung ating deworming na timeline. So, mula pagkapugad nila is 15 days. So, pagkatapos ng 15 days, nung 11 is count na naman ulit kami ng 15 days. So, by 26th day na yun ng April is nag-deworm ulit kami. Until po sa 2 months. So, 2 months old sila nun guys. So, nasa May na tayo and June. So, 2 months mula nun guys, nung 26 is nagpurga na ulit kami ng May. March sila napisa, May is second month sila. So, by the second month is bastonero pa rin tayo. Example, 27 po sila napisa. So, 27 is second month na nila. 15 days mula nung May 27 is magbibilang na naman tayo ng 15 days bago kami nagsiswitch ng pangpurga. Yung ginagamit namin pangpurga that time is yung astig po natin and then yung ating bunga. Ang first 2 months natin na pagpupurga na ginagamit namin dito is bastonero po yun, bastonero plus 15 pesos lang yun or 18 pesos. So check it out kung ano na yung, kung paano namin ginawa yung pagpupurga. So nasa video namin yan, nasa channel namin yan po guys, tingnan nyo na lang. And then yun yung ating timeline in terms of pagpupurga. So take note guys, 15 days mula nang napugad sila, purga tayo until 2 months ng bastonero plus. Every 15 days talaga yun. And then, pagkatapos niyan, 2 months and 15 days is mag-change naman tayo ng ating astig or ng bunga. So, ayun ang ating timeline in terms of deworming. So, ayan. So, March 27, let's just say 27. Yun yung nakisabi ko kanina. Aming case kasi guys, kasi wala kaming incubator. Then, alam naman natin, medyo pricey yung immunization or yung vaccine na ginagamit natin. Naghihintay kami kasi meron kami mga magkasing sabay lang sila po nalunod na mga itlog and then sinasabay namin sila para po hindi tayo malugi in terms of ating immunization. So, count tayo ng 1 week bago tayo mag-immune. Kung napisa or napugad natin ng 25 yung ating sisiw, so 7 days, count tayo ng 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. So, by Friday or April 3 is kailangan na natin mag-immunize or mag-vaccinate ng ating anak ni Rapida. So that time, yun yung binibigyan namin na unang vaccination. Hindi ko alam sa iba dyan kung ano yung mga una nilang binibigay. Though marami tayong ginagamit ng mga vaccine. Pero ito, dalawa lang yung ginagamit namin. It's either gayahin nyo or hindi. Nasa inyo pa rin po yan. So, yung unang binibigay namin ng April 3 or first week ng ating mga sisiw is yung ating B1 po. Yun yung ating binibigay at first kasi yan yung advice din sa amin or actually na may kailang ranas na rin kami yan before. So, yun yung unang ginamit namin before tayo mag-proceed on our next ones. So, ayun. So, sa pangalawa naman guys, so from April 3, so April 3 tayo dyan. So, April 3 is mag-count na naman tayo ng 1 linggo or 7 days bago natin mabigay yung ating pangalawang bakuna. So, yung ating pangalawang bakuna is meron kaming video yan. Again, guys, just check it out on our channel. Meron kami yan doon. Marami kayong malalaman doon. So, feel free din na tingnan din yun, guys. So, yun. Ang ating pangalawang bakuna na binibigay is from April 3 na nabigay natin B1 is 1 linggo ulit. So, count tayo ng 1, 2, 3, 4, 5, 6,
7. So, ayan, meron tayong 7 dito. So, ito yung day na magbibigay na naman tayo ng bagong bakuna o yung tinatawag nila na lazota. Yun yung ating ginagamit na pangalawang bakuna. So, meron niyang 4 na bakuna, guys, I believe. Meron niyang fowlpox and then gumburo. So, marami pang ibang vaccine na ginagamit, guys. Hindi lang yun. Pero ilan na yung sa mga pinaka-basic or primary na binibigay natin sa ating mga alaga para at least maproteksyonan din sila. So, ayun ang ating timeline in terms of vaccination. Every 1 week or right after na napisa, 1 week count ka nun. So, that's 3. Bigay ka ng B1B1 and then count ka ulit ng 7 days or 1 week. So, that's 10. So, bigay ka ulit ng lazota. So, yun yung aming timeline. So, sa mga nagtatanong kung ilang beses kami nagbabakuna, depende po yan, guys. Kasi pag itong batch ni Rapida, example is na nabakuna na natin. Tapos, meron tayong bagong sisiw by 17. So, expected na yan, guys, na magbibigay ulit kami ng bakuna balik sa B1B1 kasi B1B1 naman ulit yon para at least yung ating mga sisiw is maproteksyonan. Ayan, meron kaming table dyan, guys. Nakita nyo na yan sa aking video before and eto yung pinaka-table talaga namin na nasa notebook na kasi ayan nilalagay namin. And meron din kami, kung gusto nyo malaman kung ano yung mga budgeting namin or kung paano kami nagtitake notes, naglilista sa mga bayarin or sa mga consume ng ating mga alaga, please comment down below or give this video at least 300 thumbs or likes para i-shoot namin yan or pakita namin sa inyo kung ano yung pinakauna namin ng mga budget talaga before kasi baka makatulong din sa inyo. Yung ating pinaka-short na table, ayan, napakaliit lang ng table, guys. So, dito sa first column is number or pieces, number of chicks na napipisa and every date. So, meron tayong date. Of course, kailangan natin ng date para malaman natin kung ilang buwan na sila. Ayan. So, kasi nga, meron yung mga iba na mas malalaki sila compare sa buwan nila. So, kaya naglalagay din tayo ng dates para malaman natin na ay hindi pa natin to ibebenta kasi nga lalaki pa to. So, meron kaming mindset din na ganyan, guys, kasi sayang. So, yun, nakalagay din yung parents. Ayan. Para at least alam namin yung parents and then meron kaming basihan nga tulad ng pagpapakondisyon na baka maliban kami kasi hindi pala yung kasi meron kaming magkakamukha lang dito na mga manok. So yan yung ginagawa namin. So also yung vaccine na yan, meron tayong column yan, guys, kasi baka makalawang beses na yan sa isang linggo lang. So alam naman natin dito sa amin is nagva-vaccine kami kada merong bago, at least man lang. Kung merong pera, ayun, bibigay talaga kami para sigurado tayo. So, ayan yung vaccine, nakalagay B1B1 and Lasota. So, 4 yan supposedly, guys, pero 2 hanggang 2 beses lang kami. Kasi nga, natives lang naman kami. And then, nasa inyo pa rin yan, depende kung anong gagamitin nyo bakuna. So, pwede rin kayo magtanong yan sa mga agri-pet supply. Nagbibigay din sila ng opinions. So, just try asking. So, ayan. So, from this January, ayan, down to nung April 16 is na-complete na sila ng 2 lasota namin dito. So, yun. Yung iba dito, ayan, B1B1 pa lang. So, halos magkakasabay kasi, ayan, oh. Mapapansin nyo yan sa dates, oh. Pero yung dito, ayan, nauna na to, guys, I believe. Pero hindi pa na pangalawa. Yung pangalawa nating bakuna. Ayan. So, siguro by next week, magbabakuna na kami. Kasi, ayan, eto, nabakunahan agad kasi ito. So, 1 week after na naman, so, magbibigay na tayo. So, isasama na natin tong 17 pieces, ayan, down here. So, ayan yung ating data sa vaccine. And then, next column is died. Of course, ilalagay natin kung ilan yung nawala, namatay. Yung mga naipit, nilalagay namin yan. Next column naman is yung halin or yung sa term niyan sa Tagalog, guys, is kung ilan na yung nabenta or yung benta na pieces. So, yung sa 24 pieces namin is eto na. So, nakalimutan ko lang ilagay na sold out na pala to. Ayan, dapat nakalagay na to na sold out. So, ayan. So, later ko na lang yan lalagyan. So, sold out na to actually at saka ito. Ayan. So, wala nang natira in these 2 batch ng January natin. So, etong 9 pieces na naman, ito na yung mga prospect natin on our next videos na hopefully ma-shoot natin.
And then dito is wala pang mga ano, pero I was planning to put an kung ilan yung benta ng 24 pieces kasi naglalagay din ako niyan doon sa isang notebook ko, doon sa aming mini kung ilan yung budget, ayun. So comment down below, give this video at least 300 likes, i-shoot ko yun. So ayun, nasa inyo na yan kung ila-like nyo to para makita nyo yung aming mga small income kahit papano. Ayan yung ating data table guys, kaya naglalagay kami sa mga calendars ng mga cheche boreche dyan, o yung mga notes na yan. And then dito naglalagay din kami ng mas bigger kasi hindi naman namin always eto matingnan. So eto kasi nilalagay lang namin doon sa may dingding. So pwede na siyang makita at least kapag nagde-deworm kami ay masasabi namin nga pala na nakapag 15 days na ulit. So deworming na ulit. Yun yung ating video today guys, kung ano yung ating timeline in terms of vaccination and deworming. And thank you for watching this video guys. So, ayan guys, shoutout nga pala tayo sa ating manonood dyan. So, ayan, we have Sparky Mini Mart from San Agustin, Tagum City. So, maraming salamat sa inyo dyan mga nanonood sa Mini Mart na yan. We also have Rice Cabanilla. So, maraming salamat sa iyo. Walang sawang panonood sa aming video. And yes, I guess that's it for this video. Sa mga nagtatanong kung ano yung ating timeline, ayan na yung ating timeline kung paano natin binibigay. Yun, thank you for watching, and yeah, consider subscribing in this channel guys. Marami pa kami ma-share sa inyo regarding our backyard farming. And then yes, stay safe guys, stay home tayo muna. And yes, that's it guys, till next vlog everybody, goodbye, peace out.